So yan guys, good afternoon sa inyong lahat. So pupunta kami sa Sky Plaza ngayon. Bali hinihintay ko dito si DC Tech, kaso lumampas na siya dito. Doon na daw siya sa Asinggan, Plaza Asinggan. So tayo na lang pupunta doon. Nakakaya naman pag babalik siya. So painitin na natin para sakto mamaya uminit na habang nagsusuot tayo ng gear. Oh, shout out sa anak ko, si Aldi. Yan. Hello, malaki na, going 6 months na siya. Yan. Okay. Get Aldi. Oh. So yan guys, 60 temperature na siya. Okay na. Aldi boy. Okay na, tara na. So yan guys, wait nyo na lang kami sa Sky Plaza. Papunta na kami dyan. Bali may dadaanan kaming naka R15. Doon din sa Cabarrion yung isa. Siya yung bayaw ko, naka R15. Hindi ko lang alam kay DC Tech kung nagpalit siya ng muffler. Kasi yung plano niya, papalit siya ng muffler. Tapos yung mga ibang kasama namin, yung kausap namin, hindi daw sila matutuloy kasi may importanteng pupuntahan daw sila. Ayan. Siguro 4 lang kami na pupunta dyan sa Sky Plaza. Isang dock, tapos 2 R15 nung kasama ko. Ayan, dito na kami sa plaza namin. Plaza ng Asinggan. Bomba. Ako iligay sa bomba. Bomba, Asinggan Town Hall. Yan ang munisipyo namin dito. Malaki, di ba? Yan, naghihintay na pala sila dito eh. May kasama siya. Bomba. Bali 4 lang po kami na pupunta dyan sa Sky Plaza Natividad. So dito na kami sa tulay ng Santa Maria. Ito rin tong pinakamahaba na tulay dito sa Pangasinan. Okay, go. Dito na kami sa Welcome Santa Maria. Idol. Tuwang-tuwa tong mga batang to ah. Nagsilabasan eh. Naririnig lang yung screamer ng CX-25R. Ayan, napapalabas yung mga bata. Public market ng Santa Maria. So dito daw namin i-meet up yung isa. R15 din na version 3. Parehas sila dito eh, R15 din. Tara na. Ay. Ha? Picture, sige po.
May subscriber tayo dito. Ayan, bigyan natin ng sticker. May nakakikilala sa atin. Ay, doon din kayo ng anak ko eh. Ay, saan sir? Hello, Sir Aldi. Okay, ako po yun. Oh, anong pangalan mo sir? Ito po, Angelo po. Angelo. Okay, shout out sa inyo sir ah. Okay. Idol! Idol! Okay. Idol. Oh. Ha? Oh, sige. Ay, sticker. Sticker nga! Sticker nga! Okay. Pa-subscribe na lang sir ah. Okay. Oh. Thank you po! Oh. Okay. Ay, nabangan nyo kami doon? Ay, kala ko. Ay, sorry. Sige, dito. Yan. Idol ka na eh! Okay. Oh, sige po. Oh, sige, ride safe po ah. Oh, bye-bye. Oh, dito. Natividad. Doon pupunta kami doon eh. Halika dito. Punta po! Oh, sige sir. Oh, tawa na. Oh, wag na. Kukulit ng mga bata. Okay na. Abir na. Oh, sige sir ah. Okay, bye-bye. So yan, pupunta na kami doon sa Natividad. See you guys. Maraming salamat sa iyo sir ah. Sir ma'am, inaabangan pala kami doon sa tulay na bababa. Pasensya na kayo, hindi ko kayo napansin. Pero salamat din na sinundan nyo kami dito sa doon sa 7-Eleven. So ingat kayo. Sana nag-enjoy kayo sa pagre-revamp kay Andring. Disitech, galing Mangaldan pa yan. Yan, yung bayaw ko R15. Ito, taga Santo Tomas. First mate ko sa kanya. So yan, tara na guys. Hopya. Wait a minute! Who are you? Sige. Siyempre ako mauna. Ako ang bida eh. Ako mauna. Yabang mo, angas mo ah. Yan. So yan guys, kulitan ko na lang kayo na nandun na kami sa Sangkintin. Looking at my PIC. Hello ma'am. Sorry. Sa Sangkintin. Dito kami dumaan para may iba namin daan namin guys. Dito na guys, kakaliwa kami. Natividad San Nicolas. Yan. Yan, diretso lang guys. So yun, malapit na kami guys. Wow, ang ganda oh, di ba? Puro bundok na oh. So doon kami pupunta mamaya. So ayun, ako na muna ha, ako ang bida. Sarap. Gagal nyo eh. So guys, dito na kami. Balik kakanan kami going to Sky Plaza. Tayo natin yung kasama natin. So ayan, medyo maliwanag ngayon. Baka matutuloy na kaming aakyat sa Sky Plaza. Ayan. Ayan. Bachelor West na. Okay. Bawal ba doon sa Sky Plaza kuya? May entrance po tayo, sir. Ay, may entrance. Ay, diyan. Kahit muna kayo ng entrance. Oh, sige. So guys, may entrance fee pala dito. So magbabayad muna tayo. Sa plaza lang ma'am, sa plaza lang po. So magkano yung entrance dito ma'am? 20 pesos. Ay, dito is Sky Plaza. Tapos sa banda doon, Maranum Falls. Kuya, meron ba yan? Saan ba yung kanyan? Strawberry farm na yan, kuya? Ay, dito sir yan. Matanda niyo po. Ay, dire-diretso rin doon. Dito rin ang daan. Sky Plaza naman pag ganun. Oo. Oo.
Sige po. Pakyat na tayo. So 75 meters pa yung akyatin natin. Malapit na. Let's go na. Para hindi kami maabutan ng ulan. Yan. Dito yung sinasabi nilang Little Baguio. Ano ka nasisira, ulo? Yan. Oh, dito na guys. So, saan yung parking dito? Parkingan. So, yan guys. Dito na kami sa Lion Head. Nakakagigil ka. Tiger Head. Ito na yung sinasabi nilang Little Baguio. Umuwi ka na? So, akyat kami doon. Try natin kung kaya namin. Ano guys, kaya ba? Pipicture muna ako kay Tiger Head. Tara na bro. Tinitignan ko pa lang, nalulula na ako. Parang hindi na kaya ang tuhod ko ah. Masakit yung tuhod ko dito pag akyatan. Madaldal ka eh. Tara, let's go guys. Kaya natin to. Grabe, steep masyado. Ay, Disitek, tara na. Ibang ka na dyan bro. So yan. So bibilangin natin kung ilang step to. 1, 2. Ayan. Hindi ko na bibilangin kasi wala pa akong kalahati oh. Wala pa akong kalahati. Pagod na ako. Ayan. So sana maganda dun sa taas para mawala yung pagod natin. Yan, balitaan ko na lang kayo mamaya guys pag nandun na kami sa taas. So yan guys, wala pa ako sa kalahati. Wala pa kami sa kalahati, pagod na kami. Ayan si Disitek ko. Kaya mo yan boy. Tara. Ayan. Konti na lang guys. Pero konti na lang. Konti na lang, di na rin ako makakakyat. Lalabas na yung dila ko eh. Ay, apo. Malapit na. Malapit na kaming subuko. Ay. Ayun na oh. Oh, kita niyo na. Ay, apo. Kita niyo na guys. Malapit na. Pagod na kami. Pagod na kami. Ay. Tingnan niyo naman yung inakyat namin. Napakatarik. Ay, apo. Ayan. Ayan guys. Ito. Sana pag may drone sana no. Ganda oh, parang Baguio no. Bili muna tayo ng tubig. Tao po. Ding, may tubig. Mabili natin. Isa lang. Magkano isa? Ha, 20? Yan. So magic water, 20 pesos. Bili na rin na kayo guys. 1 hour later. So guys, maganda sana ang pupunta doon sa taas kaso hindi na makaya yung powers natin.
Kaya hanggang dito na muna tayo sa sa plaza nila. Dito lang. Ikot na lang tayo dito. Ayan.